What's up guys? Mag-aala kalpentero tayo ngayon. Total madami tayong mga scrap na kahoy. Gagawa tayo ng aviary or malaking bahay or malaking cage ng ibon dahil napadami natin yung ibon na binila natin last December. So yung 4, naging 10 sila. So kailangan natin palakin yung cage nila para makapag-reproduce pa sila ng mas madami. So better watch out guys. So guys, since madami kaming mga kahoy na mga scrap like this, yung mga nagamit na, so kaysa itapon, i-reuse natin para maging low cost or low budget lang yung magiging project natin for today. So para makatipid, kailangan natin maging resourceful. So ito yung mga gagamitin natin ngayon para makagawa ng aviary. So kakailanganin natin ng mga materyales. Tapos tulad ng mga to, may mga pako na gamit na, so i-reuse lang din natin itong mga to. Kung makikita nyo, likulik ko na siya, pero pwede pa gamitin ulit itong mga to. Tapos marker, meron tayong mga martilyo dyan, metro, meron tayong lagare. Tapos of course ito yung gagamitin natin, 650 lang ito. So parang yan lang yung binili natin sa magiging project natin. Okay guys, welcome to our new aviary. So buksan natin yung front door para makapasok tayo sa loob. Nandun yung pusa ko, kinalong ko muna. Snow! Ayan. So pangalan niyan Snow, pero hindi siyang may bahay nito. Yung mga ibon, yung mga pagaw. Hello guys! So tapos na yung aviary namin na ginawa for our newborn babies na mga ibon. Hindi si Snow ang titira dyan. Ayan si Snow, yung masungit kong pusa. Hello. Ayan, so sa bungad yung food container nila. Mapapansin nyo ang gamit lahat dito from scrap. Cost lang or low budget tong aviary cage natin for may Pagaw. So sobrang mura lang ng budget na nagastos namin dito, together with my brother, my father, and JM. Tas ako, nakagawa kami ng sobrang laking toy cage. Okay, plywood na luma, yung mga coco lumber, ginawang food container, tas detachable. Ang importante dyan, detachable, tas mababaw para madaling linisin, tas makakain din yung mga baby na birds. Tas meron silang water container. So ito, first time ko maglagay ng water container na ganito, kasi dati ang mga inuman nila ganito lang, or yung mga lumang takip na ang kaldero, yan yung mga inuman dati nila sa lumang cage nila. Pero dumadami kasi sila, kaya gumawa kami ng malaking aviary. So mapapansin nyo, mukha din siyang bahay. Tas yung height niya 9 feet by 8 feet yung length, tas yung width niya 4 feet lang, pero sobrang laki na to guys. Pati itong itlugan nila, gawa lahat yan sa scrap wood. Ayan, so naka-fix na siya. Meron kaming 30 span or 30 boxes na pang-iitlugan nila. Iba pa yung mga lumang paso na nilagay namin. Yan yung mga baon ng niyog, yan yung mga lumang paso. Ayan, tapos ito ginawa namin yung liguan nila. And papansin nyo, naglagay din kami ng sand para lahat ng food na mahuhulog dito hindi sayang, pwede rin nilang kainin. Tapos madali pa siyang linisin. So guys, ito na yung mga pagaw na papakawalan natin doon sa malaking cage. So kung mapapansin nyo, white pagaw yung mga yan. Tapos itong breeder ko na to, pangalawang beses niya na yan. So last December siya nabili. Tapos
Ngayon March, pangalawang beses na. So parang within 3 months, dalawang beses na siyang naglimlim. Tapos tagdadalawa yung itlog niya. So ganun kabilis guys. Tapos yan yung zebra type ng Pagaw. Tapos yan naman yung mag-asawa na ash gray ang kulay. So isang breed din siya ng Pagaw. So bali 4 na breed yung ilalagay natin doon sa malaking cage na ginawa natin. Yung pang-4 na breed, yan naman chocolate color. So hopefully magkakaroon tayo ng mga bagong crossbreed na Pagaw after ilang buwan ulit pag napakawalan sila sa malaking cage nila. Alright. Hopefully nagustuhan nyo guys.